Di ba dapat we suppose it's stop, pero kailangan natin baba kasi meron pang uulit yan. Uy, di ba dapat ilalim muna, then after that baba tayo kasi meron pang magtago lang. Uy, kapag tumigil ng konti mababa tayo, tatakbo tayo. Hindi pa, bababa ng dahan. Meron pa. Daling dol. Ito matindi ito. Dito di ba? Hindi kasi mga ano naman to. Ito may condemned building dito eh. Talaga? Itong building to condemned na to eh. Asian na to. Asian. Yung building natin nila Papa. Nasa labas oh. Ito lalo na isang Maddox. Nasa Maddox, hindi na mapasok yan. Oo nga eh. Pero may mga patients ka sa loob eh. Di ba? Ang lakas eh. Yung mga, ano ba yung mga ano? Pasyente. Yung mga ano ng mga doctors. Ito condemned to eh. Hindi Mars naman. Itong building na to condemned yan. May Mars naman. Tagal na condemned yan. So kaya yung nagkaroon ng earthquake. Ang lakas, naramdaman na naglabasan ng mga tao sa labas ng ano nila, ng mga offices. Sabi ko bakit ganun, parang ano nangyari. Oo. Napastop eh oh. Hindi nga mag-earthquake eh. Pero mo na ako. Mahirapan tayo pare-parehas, baka bilang bumagsak mga poste rito. Kaya nga eh. Sa akin grabe. Kaya sabi ko, ba't gumagano yung gulong ko? Kaya nga ako nga, sabi ko ba't kayo naglabasan ng mga tao? Akala ko naman ginaganan yung... Kaya nga sabi ko, ba't parang gumagano yung gulong ko? Hindi hiwalay. Oo. Grabe. Magsaan. Kate na bang mai? It's good. Oh my god. Oh shit. Are you okay? Oh my god. Shit, ang taas. Talaga nakapag-video pa ako.
Manila, very strong earthquake. Oh my God, ang lakas talaga. Kailangan ba natin bumaba, guys? Slippers mo, be. Slippers. Slippers. Sarap bilis, bilis. Wow, what building is that? It's not Lima. Uy! Uy, my God! Kalakas! Asin! Uy, Beb! Uy! Na? Shit, mama! Ay, shit! Masisilab! My God! Wow! Grabe kalakas, sis! Nanong nasilab? Kaya ka sumasayaw eh. Oh. Kala ko nahihilo lang ako nung pagpasok dun eh. Kaya ka sumasayaw eh. Oh. Kala ko nahihilo lang ako nung pagpasok dun eh.
What's going on? What's going on? I think there's an earthquake going on. That's why he's in it. An earthquake?